Tama ba yun? Dun tayo sa friendship, guys. Kasi, bihirang-bihira yung, ano, bihirang-bihira yung naging ex mo, tas magiging friend. So, lalo na sa personality ko, hindi ako yung person na pag maging ex ko, magiging friends ko. I'm not like that. Yeah. Ko siya, kasi yung personality niya, talagang napaka-cool. It's me again, Ludilin. And now, ang ating content ay... Hindi ko alam kung tama ba itong kategory. Gawin ko pa ba ito? Gawin ko ba itong challenge na to? Ayan, shoutout sa aking Team Bloody na nagbigay ng challenge na to. So, ayaw na nila magmukbang. I like mukbang, guys. Sana magmukbang na lang tayo. Para naman, di ba, may dahilan kung bakit ako tumataba. Sana huwag ma-offend kung yung mga nakakalagay man dito sa listahan ko ay may asawa o girlfriend. Ginawa ko lang yung challenge. And ano naman, lahat naman kasi sila is my good friend of mine. Yan na nga guys, let's start. Ang unang nakalagay dito sa listahan, I don't think sino ba nag-ano na ito, si Dreyu. Dreyu, shoutout sa'yo Dreyu. Meron siyang nilagay dito na pwede ko ba daw tropahin o jowain. Meron na siyang 3,300. I think 3,300 something ang kanyang subscribers. Napaka-legit niya, napaka-supportive. As in, nagsimula ako sa YouTube, talagang nadyadyan ang aking kuya Coach Hans. And kahit madaling araw sa Pinas, I think nasa duty yata siya pag live stream ko ng mga 4 a.m., 5 a.m. Pinas time, talagang nandoon yan si Coach Hans. Parang hindi kumpleto yung live stream ni Ludilin pag hindi ko nakita ng nag-comment doon si Coach Hans. So, maraming salamat sa'yo, Coach Hans. Ayan, kung gusto nyo malaman kung tutropahin na jujuwain ko si Coach Hans is tutropahin ko siya. Kasi ang turing ko sa kanya, as in, higit pa sa kuya, higit pa sa kapatid. So, isa siya sa naging nakakatandang kapatid ko dito sa YouTube community. So, yan! Thank you! Laurel Adventures. Lagi ko to siyang nakikita sa mga live stream, lalong-lalo na noon kay Tatay Aldrin's, kay Ninong Aldrin's TV, kay Selena Red, lagi ko siyang nakikita. Basta sa Team Bloody, lagi ko nakikita to si Laurel Adventure, lalong-lalo na kay Selena Red. And na-curious ako kasi merong live stream si Selena Red na sabi niya, ang galing mong sumayaw pala. So, na-curious ako. So, inabangan ko yung LS niya. I mean, dikit ko na siya din. Hindi ko pa yata siya nabibel. So, ginawa ko nung time na yun nung narinig ko na sumasayaw daw si Laurel. Ako siya, binel ko siya. And, inabangan ko yung live stream niya. Kaso, kadalasan, pag pumapasok ako sa live stream niya, pa-out na siya. So, kung gusto niyong malaman kung tutropahin o jojowain ko si Laurel is tutropahin. Yung aurahan niya is masarap, feeling ko masarap siyang maging kaibigan. Ganon. Kasi kahit saan kami magkita talagang naka-yahoo, Ludilin, ganon siya. So, yan. pangatlo. Marami ba to? Ay, nako. Ang ating pangatlo sa ating tutropahin o jojowain challenge ay walang iba kundi si Tantananen. Ako na nagbigay ng sound effect. Ano ba yun? Ang aking kapatid na si Runel Crison. Ayan. Actually, guys, si Runel Crison is parang si Coach Hans din yan. Nung nag-start ako sa YouTube, mag-live. Sila yung talagang nagpapaunahan na pumapasok sa live stream ko. Si Ronald Crison ay nasa Sweden. Am I right? Nasa Sweden. And talagang ano siya, present idol. Nakaganon yan pagka
pagka napunta sa live stream ko. And syempre, pagkatapos pumunta ng live stream ko, pinapanood ko yung palabas niya. And I like the way na magsalita siya. English speaking kasi to eh. Alam mo yun, na ako trying hard ako how to speak in English, but pag, alam mo nyo yun, yung pag nakakarinig ka ng napaka nice accent ng pag-English, nakakaano, diba? Sige na nga, dapat na, ang dami kong explain. So, kung totropahin o jojoain si Runel Crison, yung personality niya, the way na mag-express siya sa kanyang vlog, alam ko may girlfriend to si Runel Crison. And sometimes kasama niya yun sa vlog niya. Yan, kung totropahin o jojoain, pwedeng jojoain. Yung personality na nakikita ko kay Runel Crison is, medyo may konting ideal, yung ideal man ko, medyo may aurahan kay Ronald Crison. Yan, jojowain, medyo, sa pang-apat natin tutropahin o jojowain. Itutuloy ko pa ba ito? Pang-apat pa lang, pero parang nauubusan na ako na ng lakas ng loob dito. Ito ang nakakaloka ha. May nagsama na ito dito sa content na to. Nakakaloka. Actually, this person guys is napakabait, napaka-caring, napaka-lahat. Nasa kanya lahat ng kabaitan, lahat ng kaconcernan sa mundo, nasa kanya na. And hindi sa pag nagulat ako nung pinadalahan ako nito ng bulaklak. As in, may kinontak siyang Vladdy na inalam ko ano yung gusto ko, ano yung favorite colors ko, ano yung gusto kong chocolates. And hindi ko akalain talaga na parang masasabi natin na, which is naging comfy naman ako sa kanya dahil napaka yun nga, pag mayroong suliranin na dumarating kay Ludeline, isang ano ko lang sa kanya, isang chat ko lang na lalabs, I need someone to talk, ano kagad siya, magre-response kagad siya kasi magkaiba nga yung time namin, tanghali dito, madaling araw doon. So parang napakabait niya, napakabait. Cityscape vlog, ayan. Aking lalabs, bonggam-bongga. Kung totropahin o jojoain, totropahin ko siya guys. Totropahin ko si Cityscape vlogs kasi napakabait niya. As in, feeling ko kung jojoain ko siya, masisira yung friendship namin. So I just keep it by, so i-keep ko na lang na maging tropa ko siya. Hindi ko na naisin na maging jowa siya. Kasi maraming jowa na pag hindi naging successful ang kanilang relationship, maghihiwalay. Wala nang jowa, wala ka pang friendship. So, doon na lang tayo sa friendship. At least yun, magkakaroon ng forever. Diba? Galing naman to. Galing din to sa ating Bloody Team, syempre. Ang nag-challenge lang naman sa akin ito is ang ating Bloody Team na ating mga girls. So, ang ating panglima ay walang iba kundi si si Papa P. Guys, kung sino pa sa inyo ang hindi nakakakilala kay Papa P, since I start na mag-live stream, nagbigay ng giveaway sa aking live stream, lalo na nung malapit na akong mamonetize, si Papa P yung talagang tumulong sa akin magpa-entry, magpa-raffle sa aking channel, na talagang sinuportahan niya ako ng bonggam-bongga. Talagang nandun siya nakaalalay sa Vladdy, and
sa akin, especially sa akin na basta na-feel ko yun na ano na nandoon talaga siya para gabayan ako bilang nakakababatang ano niya, nakakababatang kapatid, so bloody team. Yan, walang iba ang aking Papa P. Papa P, shoutout sa inyong bonggang-bongga. Ibo-broadcast na kita dito kasi tapos naman na yung pa-entry natin, di ba? Wala na tayong pa-entry, so sasabihin ko na kung sino yung donor. Donor? Anong donor? Ano yun? Nag-donor ng ano? Ang aking Papa P, walang iba kundi si Black Pepper and Chef Bobby, guys. Ayan, ang napaka-macho, napaka-tall, dark, and handsome na chef sa USA. Walang iba kundi si Black Pepper and Chef Bobby, ang aking Papa P. Papa P, shoutout sa inyong bonggang-bongga. Ayan. Siguro naman walang hindi nakakilala sa inyo dahil napaka- generous person, napakabait, napaka-supportive, and yun, minsan nga lang may toy. May toy. May sariling mundo. Minsan, wala siya sa mood makipag-usap. Binuko. And yan, si Papa P kung patropahin o jojowain. One eternity later. Of course. Pwede bang asawa? Jojowain. Yun, so aasawain si Black Pepper and Chef. Hindi, tatropa. Hindi ko siya tatropahin. So, jojowain. Yan, sige. Si Black Pepper and Chef Bobby ay jojowain. Ang ating Papa P. Dahil sa pang anim. Ano pa ba? Pang 6. Ang dami yun. So, dito na tayo sa pang anim. Napaka powerful ng boses. Napaka guwaw. Kasi, talaga, as in, napaka ano, supportive din. Napaka supportive nito sa Bloody Team. And lagi rin to sa aking channel talaga pag nagla-livestream ako or talagang nanonood din siya ng aking mga palabas. So, itong pang-anim natin is ang ating kapatid na si Guilford Channel. Talagang, ano, super bait. Super bait ni Guilford Channel. Talagang hindi kayo magsisisi na dikitan yan dahil talagang napaka-supportive. And kung tatanungin nyo naman ako kung patropahin o jojowain ko si Guilford Channel, patropahin ko siya. Basta! Hindi ako masyadong ano sa maputi. Hindi ako masyadong attractive. Ganun. Let's proceed, guys. Naman tayo sa ating pang 7. Kala rin siya sa akin ni ano ni Sweet Escape Vlog. Yun, doon ko na napuntahan yung channel niya. Nagre-recording siya. And nag-viral din siya sa Facebook page niya. I mean, hindi pa siya nagba-viral doon. Napakabait niya. Nakaka-chat ko siya. Nagbibigay siya ng advice kung paano ko dapat i-improve yung channel ko. So, doon na nga tayo, guys, sa pang-7. Ayan, ang ating idol na napakabait. Na walang iba kundi si Christian Inya. Na ngayon ay si Boy Manga. Ayan. Shoutout sa inyong bonggang-bongga, kapatid na si Christian Inya. Napakabait niyan, guys. Napaka-talented. Napaka-cool. Ayan. Napaka-cool person. Hindi ko nga lubos maisip mo na magbibigay siya sa akin ng birthday greetings kasi talagang ano, nahihiya ako. Yung mapasok ako sa livestream niya, nahihiya ako. Ganyan. So, kung tutropahin o jojowain, first impression ko kay Christian Inya, guys, ahawig siya nung puppy love ko nung mga grade school pa rin. Yeah. My girlfriend. Si Christian Inya or Boy Manga ngayon ay aking tutropahin. Ano siya, yung personality niya, feeling ko talaga, magiging mabuti siyang kaibigan.
advisor, napaka-cool kasi, napaka-cool lang. And napaka-open-minded. So, yun. Tatropahin ko si Christian Inya kahit nakahawid siya nung puppy love ko. Puppy love. Yan. Ito rin guys. So, dito na tayo sa pang-8 natin tatropahin o yoyoyoy. Guys, napaka-supportive nito. And naano ko lang siya. Parang na-appreciate ko lang siya guys ha. Sorry talaga. Na-appreciate ko lang siya guys. Nasa Pinas ako. So, tapos lately, inano ko yung mga live stream ko, nireview ko, pinanood ko, sabi ko, shucks, andun pala siya lagi sa, ano, sa live stream ko, hindi ko malang siya napapansin. Then, bumalik ako galing Pinas, nakakasama ko na siya, umakit na siya sa live stream ko, kinakantahan niya na ako sa live stream ko. Ayan, ano, nakakatuwa kasi talagang, ang ano niya, ang gentleman niya, napaka-gentleman, and napaka-supportive, napaka-bait. Ano kung DC? Raymar Sumiring. Guys, walang hindi nakakilala dyan kasi yan ang gumagawa ng channel art na libre. Talagang bibigyan niya kayo ng channel art. Ako lang yata hindi pa nabibigyan. Simula nung ano, nung nireject ko yung una niyang ginawa sa akin. Sorry naman, ayan, Raymar Sumiring, kung tutropahin o jojowain. If had a chance, kung tutropahin at jojowain si Raymar Sumiring, he's a type of person na pwede mo rin jowain kasi yung pagiging caring and thoughtful niya. So, ayan guys, kung tutropahin o jojowain si Raymar Sumiring, yes. Jojowain natin si Raymar Sumiring. Ito naman guys, mga ako dito sa taong to kasi yung kay Red's Journey, yung mami ni Red's noon is parang on and off sa camera. So kailangan ng backup, kailangan na nandoon kami pag anong tawag na to, pag naka-live yung mami ni Red's noon. Yun yung batang may ano guys, may leukemia. So nung time na yun nasa Pinas ako and walang kasama si mami noon. Siya yung nakita kong nandoon na nag-host sa channel ni Red's Journey. And humanga ako sa kanya, sabi ko, shucks, napakabait naman na itong vlogger na to. I mean, kakilala ko na siya, nakita ko siya sa mga live stream. Pero nung nakita ko siya na naka-co-host doon, and he's praying in something, word of God, para dun sa bata. Naano ako sa kanya, sabi ko, oh, kasi 'di ba, plus ano sa ating mga babae na yung lalaki is may faith kay God, may paniniwala kay God and he knows kung ano yung mga word of God na bibitawan niya for that sick kid. And yon, boy food trip. Yung personality niya is tutropahin natin. Baka magalit yung anak ko! Baka magalit yung aking princess. Shoutout sa yung princess ko. Yan. Tutropahin natin yan para sa aking princess. Hindi natin pwedeng sabihin jojowain yan. Patekto sa naman ng princess ko dito. Boy food treat, tutropahin. Yan. Ito naman guys. Isa to sa mga naging way kung bakit naging Ludilin si Ludilin, kung bakit ako nandito ngayon sa inyo, and kung bakit ako kakilala ng maraming GC sa community ng small YouTuber dahil din dito sa tao na to. Walang iba kung DC Jamhen TV. Ayan guys, napaka supportive. Ngayon nagla-live siya pero bihira na lang and siguro busy sa work. Shoutout sa iyo ng bongga. Yung nakilala ko yung girlfriend niya, si kapatid na Charms ni Dina. Yun, so naging friends ko silang pareho mag-jowa. Kung ano man yung nangyayari everyday routine, everyday ano, kung may something, may problema, mag-message lang ako nila sa IG.
agad silang pumutugon, silang magjowa. So, I'm glad na naging part ako ng community ng Jamhead TV. So, yan. Kung tutropahin o jojowain si Jamhead TV, tutropahin. Ito naman, kailan ko lang siya nakilala. I don't think na nakapunta na to sa live stream ko, pero nakapunta na to sa mga videos ko. And, ang nagbigay na ito sa akin channel na to ay si Suichi TV. And napuntahan ko na to, syempre guys. Ang content na ito is nagre-reaction video siya guys. And napakaganda ng boses niya. Napakabait din dahil kung i-welcome niya ako sa kanyang live stream is sobra. Sobrang welcome na welcome talaga. And nakaka-flattered na talagang, alam niyo yun, yung feeling na i-welcome ka ng napaka-bonggam-bongga. Si J-Rox. Yan, si J-Rox. Kumakanta rin siya. Minsan pumasok ako sa live stream niya and kinantahan niya ako ng bonggam-bongga. And naiyak ako kasi yung na-request kong kanta sa kanya yung favorite song na kinakanta sa akin ng ano ko, ng hobby ko na sa makabilang buhay na nga. So, yun. Siya rin napaiyak din nung time na yun. So, nakakaano lang na. Alam mo yun na na-appreciate and napipil din ng kapwa natin YouTuber kung ano yung sakit na nararanasan mo sa buhay. Hindi yung puro support lang, puro ano lang. Alam niyo yun, guys. So, yun. Si J-Rox. Kung may chance kung tutropahin o jojowain, tutropahin. Tutropahin ko siya, guys. Kasi, parang sa, alam niyo yun, sa bandingan, pag get together, ano din yung kuya mo, habang nagkukwentuhan kayo, nag-ano kayo, meron kayong vocalist, nagkumakanta. So, yan! Akala niya tapos na. Pero, tapos na. 12 to, guys. 12. So, let's proceed sa ating pang 12. Eto, guys, yung personality na ito, as in, masasabi kong, kahit hindi pa kami nakikita personally, parang masasabi kong, kilala ko na siya. Kasi nga, simula't simula, pinanood ko yung vlog niya, sa kanya ako natuto, yung mga tutorial vlogs niya, talagang inisa-isa ko yun noon. Wala yata akong vlogs niya na hindi ko napanood. Lahat talaga binalikan ko yun. Lahat inisa-isa ko to know this person. Na sabi ko, nakaka-inspire yung personality niya na naghahanap buhay. Tapos nagba-vlog. Tapos tumutulong sa community nila sa kanilang church. Sabi ko, anong klaseng person to? So, talagang inisa-isa ko yung kanyang yung mga videos. And na-inspire nila ako, hindi lang niya, pati yung kapatid niya, na-inspire nila akong dalawa dahil dalawa sila dun sa channel na yon, nagtutulungan sila, nag-videos, nag-edit, something, and napakabait. Dito ako nagsimula talaga ng bonggam-bongga. So, shoutout sa'yo ng bonggam-bongga, Thor and Brotherhood. Si Brotherhood, kung totropahin o jojowain, guys, maraming beses ko nang sinabi to sa aking vlog and hindi ko kinakahiya yan, hindi ko tinatanggi na crush natin si Brotherhood. Nagsimula ako sa YouTube na siya talaga yung crush ko tong tao na po yung ganun. Pero syempre yun, basta, crush natin si Brotherhood and huwag na natin damihan, baka mapektosan tayo ng Watahood. Yan siya ako ng bonggam-bongga Watarasi, aking lalawd. So, kung totropahin o jojowain si Brotherhood. Sorry guys. Jojowain ko yan. And, yun, basta, yung personality niya, kung paano yung pananaw niya sa buhay is ka-jowa-jowa. So, kung na kayo magalit, ito naman ay challenge lang. And just for fun, tutropahin o jojowain sa Brotherhood, jojowain. Okay? Ayan guys, thank you. Natapos na natin ang ating challenge na tutropahin o jojowain. Ayan, maraming salamat guys. And sana
kung may makapanood man nito na asawa or girlfriend ng mga na-mention kong YouTuber dito, please, this is just for fun and challenge lang naman to. Katuwaan lang, guys.